Puno. Ayan o. May bunga. Pabusog. Bi. Bi. Tangkapin mo naman ang bulak ko. Tangkapin ko. Sige na nga. Laki oh. Bulaklak. Ano? Yo, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat mga kalabarkada, and welcome back again sa ating panibagong video. At ngayong umaga pala mga kalabarkada ay andito tayo ngayon sa bukid nila Papang. So ang gagawin natin ay magha-harvest tayo ng bulaklak ng kalabasa. Ayan, makita nyo yung kalabasa na tanim nandito sa may ibabaw ng dayami. So ha-harvestin natin yan mga kalabarkada, kasi napag-utusan tayo na kunin lahat yung mga bulaklak bulaklak ng kalabasa. Kita nyo naman oh, may bunga na. Ayan oh, ang lago ng kalabasa na tanim ni Papang oh. So, alright mga kalabarkada, harvestin na natin. May bunga. Ito pwede to. Tanggalin lang natin dito. Nilakayan din pala akong support plastic. Ito dito, walang bunga. Lalaki. Yun, pwede yun. Laki oh. Dami ng bunga ng kalabasa. Grabe. Oh, puro bunga. Bunga. Sa mga kalabarkada, bunga oh. Bulaklak. Ano? Dito sa probinsya, pag masipag ka lang magtanim, mabubuhay ka talaga dito. Ano? Bulaklak. Ito nga ito, may bunga. Ano, may bunga. May bunga rin. Ito wala. Ano? Wala.
Labang dami. Daming bulaklak mga kalabarkada. Masarap to pang turta. Ilalaga mo, tapos lalagyan mo ng itlog. Ito na pala yung bulaklak ng kalabasa. Alright. Gagawin natin, magdidilig naman tayo ngayon. Didiligan natin tong kalabasa. May dala-dala kasi akong tubig. Ito yung puno. Ayan o, puno. Alright. Hanapin pa natin yung iba. Baka may iba pa. Ito. Dito lang pala sa gilid-gilid. Ito, manalagpasan tayo dito. Alright mga kalabarkada, bali tapos na tayong nagdilig at nakakuha na rin tayo ng bulaklak ng kalabasa. Eto na. Bibigay natin kay Mrs. bulaklak para sa kanya. Let's go, tara sa bahay. Grabe. Ganda ng sidecar ng bata. Ito na tayo sa bahay. Si Mrs. Si Mrs. Loves. Mahal, bulaklak para sa'yo. Ito ang bulaklak na makakapagpabusog. Be, tangkapin mo naman ang bulaklak ko. Sige na nga. Danamo na. Dami biya. Yeah, buffet of... Ay. Anong ko yan? Flower of kalabasa. Luluto yan, be. Luluto. I-ano na lang yan, iturta na lang. Turta na lang. Alright mga kalabarkada, nagustuhan ni Mrs. kasi mabubusog sa dito. Ayun, lagyan mo ng ganyang konti yung ano mo mamaya. Yung... Gulay. Sige Yun mga kalabarkada, so dito na matatapos ang vlog na to. Ingat tayong lahat. Bye bye.